Unexpected catch, guys. Hello everyone, my name is Ron. Welcome to my channel. In this video, I'm going to show you how to cook octopus. This is a fresh catch octopus. This is a last night catch. Hindi ko po ito niluto kagabi dahil 12 midnight takbo kami nakauwi. So first, ibuboard muna natin siya. Stay tuned. Ang lulutuin po natin ngayon ay adobong pugita or octopus. Ayusin lang natin yung setup. Octopus and Japanese is taco. Kaya nga may takoyaki tayo, diba? Takoyaki. Yun yung Japanese term ng octopus. So, kulo na tayo ng tubig. Ayan, kumukulo na. Ilunod na lang natin yung ating octopus. We don't need to overcook the octopus kasi pagka na-overcook po siya, masyado na po siya gummy. Ayaw po natin nun. Takpan lang natin So yan. Ito pwede na ito, guys. So hindi na siya umabot ng 3 minutes. Kaya na sinabi ko, hindi nyo pwedeng i-overcook. Ayan. Kasi pagka in-overcook nyo po siya, magiging gummy na po siya, guys. Okay, time to slice the octopus. Kailangan hugasan ng buti. Papakita ko sa inyo mamaya.
done. Let's go cooking, guys. Tonight it is the night we gotta celebrate. Ito na po yung mga sangkap na ihahalo natin. Bell pepper. Ito mga sili, mga tanim ko kasi ito eh. Kaya ihahalo ko lang sila. Mayroon din tayong lemongrass, sili, ginger, garlic, at saka onions. Time to cook. Ayan na yung amoy, sabit na nga ba eh. Fishing lang sana kami kagabi. Yun nga lang, itong octopus na to, akala ko sumabit yung hook ko sa oyster bed. Kaya hindi ko siya nakunan ng buo ng video. Kunti lang yung video nakunan. Akala ko oyster yung sumabit sa fishing hook. Yun pala octopus. Alam nyo ba na illegal manguha ng octopus dito sa Japan? Pero sayang naman, ibalik natin. Time to put the octopus. Ayan. Bigyan natin yung paminta. Ayan, paminta ulit, soda. Ang daming bawal dito. Lobster, bawal kunin dito. Ito, octopus, bawal. Mga seashells malalaki, bawal. Kasi gusto nila, punta ka sa market, bumili ka. Yun yung gusto nila. Ito, honey. Instead of putting sugar, mas maganda kung honey. Diba? Huwag masyadong marami. Ayan. Oh my goodness. Paghaluin lang natin, tapos takpan siguro natin. Pahinaan lang natin yung apoy. Kasya ba ito? Ayan. See you guys in a minute. Okay, so ayan na. Ayan na guys. Done. Delicioso. Patayin na natin. Done cooking. Ang ating adobong ugita. Big catch. Unexpected catch, guys. Top shot.